best buddy, the best buddy, the best buddy. Mga mahinungdanon nga pagpasabot kalabot sa Katolikong simbahan, mga buluhaton ug ang mga nagpaluyo sa mga hinungdan sa tradisyon ug sa mga bag-ong katikaran. Sayron ta ang mga tamdanan sa atong pagtuo. Kini ang Giya sa Pagtuo. Alas 8 sa gabi, Lunes hangtod Biyernes sa 89.9 Spirit FM. Get to know stories of conversion and faith. Makinig sa Giya sa Pagtuo with your host, Brother Al Barretto. Thursdays, 8 to 9 in the evening. Only here at 89.9 Spirit FM. Brought to you by Car Asia Incorporated, exclusive distributor of Mitsubishi Motors. Serving you for 37 years. Here now is Brother Al Barretto. Good evening, sisters and brothers. Tayo po ngayon ay nasa lesson number 9 na ng Verbum Dei. Katulad ng nabanggit ko sa nakaraang aralin, tatalakayin natin ang unang 3 sa 10 utos ng aklat ng Exodo. Ang salitang idolatry ay karaniwang nagiging issue sa mga Katoliko dahil sa lalim ng kulturang binanapan ito sa Hudaismo na mababasa natin sa Lumang Tipan. Isang pagkakataon ito na matalakay natin kung ano ang Diyos-Diyosan at kung ano ang hindi. Maglaan po tayo ng bahagyang panahon para mapag-aralan. Bagamat ito'y madalas na nadidinig natin sa iba't ibang mga ngaral, subalit may ilang puntos na sa tingin ko'y mahalaga para sa kamalayan ng mga ka-spirit natin. Kasama ang ilang basic doctrines na madalas nagiging problema sa interpretasyon ng ilan. Ano nga ba talaga ang ipinatutupad ng Diyos? Marami kasi sa ating mga kasapi ang kumalas at lumipat sa ibang kapulungan o relihiyon. Dala ng kakulangan sa kamalayan ng ipinag-uutos ng Diyos sa kanyang simbahan. Dahil rin dito, dumami rin ang nagkanya-kanyang hanay ng mga paniniwala. Narito ang una sa 3 utos ng Diyos. Tungkol po ito sa issue ng idolatry. And let me quote, "Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa 3 at 4 na salinlahi. Ngunit ipadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan." Ano nga ba ang Diyos-Diyosan? Sobrang dami po ito. May mga Diyos-Diyosang may hugis at anyo, at may mga wala rin. Umpisahan po natin mula sa panahon ng mga Sumerians ng sinaunang Babylonia from 4,000 to 3,000 BC. Ang mga Sumerians ay nag-migrate sa Mesopotamia at dala-dala nila ang paniniwala sa maraming Diyos-Diyosan na kung tawagin natin ay polytheism. Sobra pa sa 3,000 ang mga idols nila, at ang pinakasikat sa mga ito ay ang An, Ki, Enlil at Enki.
Hindi na po natin ididetalye ang mga ito. Then, laktawan na natin ang mga Diyos-Diyosan ng mga Ehipsyo dahil tinalakay na natin ito sa nakaraang aralin. From there, we proceed to the Olympian gods and goddesses sa panahon ng Imperyong Griego. Medyo kabisado na natin ito dahil naririnig natin ito madalas sa mga paaralan at inilalarawan din ito sa mga pelikula. Halimbawa, ang templo ni Artemis sa Ephesus, a former Greek colony na matatagpuan sa kanlurang baybayin ng Asia Minor, na ngayon ay Turkey. Ito ay isang tourist destination at ng mga mangangaral ng kasaysayan. Si Apollo, twin brother ni Artemis, si Ares na di umanong anak ni Zeus at Hera, si Eros, more commonly known as Cupid, was the child of Ares and Aphrodite. Hades, na nasa Biblia, kung saan tinutukoy itong lugar ng mga patay. Subalit, siya'y sinasamba bilang Diyos na nagpapayaman or the God of wealth. And the list goes on and on hanggang sa panahon ng Imperyong Romano. Samantala, bago po tayo magpatuloy, pakilagay lang ang ating malayang panahon, diwa at damdamin sa presensya ng ating minamahal na Panginoon para sa ating opening prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Amang makapangyarihan, sagdal sa kadakilaan at wagas na pag-ibig, ipinagkaloob mo sa amin ang iyong bugtong na anak, nagkatawang tao na katulad namin, maliban sa kasalanan. Pagkalooban po ninyo kami ng sapat na pagpapahalaga sa iyong mga salita, para maiwasan po namin ang ilang maling pagtuturo na nagiging daan sa pagkakatiwalag ng ilang mga kapatid sa kabila ng pagkakatanggap ng binyag noong sila'y sanggol pa. Naway maging instrumento at liwanag ang himpilang ito sa lahat ng nakikinig ngayon upang maitama ang daan para sa isang maayos na buhay patungo sa ninanais mong kaluwalhatian para sa lahat. O Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Well, narito po ang theme song natin para sa taong ito. Pakinggan natin ang One Voice. Just one voice singing in the darkness. All it takes is one voice singing so they hear what's on your mind. And when you look around, you'll find there's more than one voice singing in the darkness. Joining with your one voice, each and every note another octave, hands are joined and fears unlocked. If only one voice would start it on its own, we need just one voice facing the unknown, and then that one voice would never be alone. It takes that one
Ang 12 sikat na Diyos-Diyosan ng Imperyong Romano ay pares-pares. Sina Jupiter and Juno, Neptune and Minerva, Mars and Venus, Apollo and Diana, Vulcan and Vesta, at Mercury and Ceres. Ngayon, tutuloy tayo sa Biblia. Magugulat po siguro kayo kung sasabihin kong mayroong 8,747 na Diyos-Diyosan ang nakatala sa Biblia. Ang source po natin ay mula sa Bible Gateway at ang ilan dito ay mga sumusunod. Sina Amon, ang Diyos-Diyosan ng Tebes sa Egypt, nasa Jeremias 46:25. Ang Diyosang si Asherah, mababasa ito sa Exodo 34:13 at 1 Hari 14:15 at talata 23. Kabanata 15, talata 13, Kabanata 16, talata 33 at Kabanata 18, talata 19. Sa 2 Hari, Kabanata 23, talata 4 hanggang 7 at talata 13 hanggang 16. Sa Isaias 27:9, Jeremias 17:2, Mikas 5:14 at napakarami pang iba. Narito rin si Astoreth na mababasa natin sa Hukom 2:13, Gis 6, 1 Samuel 7 mula 3 hanggang 4, 12 Gis, 31 Gis, 1 Hari 11:5 at talata 33. Ang madalas ding mabasa natin ay si Baal, si Beelzebub, mula sa Luma hanggang sa Bagong Tipan. Sina Bel, Chemos, Dagon, Molek, Tammuz. Sobrang dami ito at masasayang lang ang oras natin kung babanggitin ko pa. Anyway, maaari namang yung hindi nakikita sa larawan. Halimbawa, ang kasalanan nila Eva at Adan, na noon ay punong-puno ng kaligayahan, kapayapaan at kasaganaan. Ano po sa tingin nyo ang naging idol nila? Abay, di ang mga sarili nila, at yan ay ang pride. Ito po yung sinasabi ng Ahas sa Genesis, Kabanata 3 mula 4 hanggang 5, and I quote, "Hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Sinabi lang yan ng Diyos dahil alam niyang kapag kumain kayo ng bunga ng punong iyan, ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo kung ano ang mabuti at masama." Close quote. Anything that takes the place of God in your life is a form of idolatry. Christ reigns over all, and until you realize that, you will be running around searching for things that will never satisfy you. St. Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." Here is a song entitled "Restless" by Audrey Assad. You dwell in the songs that we are singing, rise into the heavens, rise into your heart, our praises filling up the spaces in between our frailty and everything you are the King.
Tayo po ngayon ay nasa ikalawang bahagi na ng lesson number 9 ng Verbum Dei. Ang mga Diyos-Diyosan o mga idols na nabanggit ko na umabot ng 8,747 ang bilang, ang siyang tinutukoy ng Panginoon at hindi ang mga larawan niya o larawan ni Santa Mariang Birhen o ng mga santo na ngayon ay nasa langit na at laging namamagitan sa ating mga pangangailangan. At kaya naman tayo ay dumudulog sa kanila ay dahil rin sa talatang nagsasabing, and I quote, "The prayer of a righteous man availeth much." Ito'y nasa James chapter 5, verse 16. Kung pagninilayan natin ng mabuti, why will God commands, "Thou shalt not carve idols for yourselves in the shape of anything in the sky above, or on the earth below, or in the waters beneath the earth." And then, just 5 chapters later, in the same book of Exodus, chapter 25, verse 18, ito naman ang inutos ng Panginoon. "Thou shalt make 2 cherubim of beaten gold for the 2 ends of the ark of the covenant." E di, parang sinasalungat ng Diyos ang sarili niyang utos. Dagdag pa rito, noong naging pasaway ang mga Israelita sa desyerto, di ba't pinadalhan sila ng mga makamandag na ahas na ikinamatay ng marami? Hanggang sa inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng bronseng ahas at isabit sa itaas ng poste. At sino mang tumingala sa bronseng ahas na yun ay gagaling kaagad. Ito'y nasa Numbers chapter 21, verses 5 to 9. At sa Ebanghelyo naman ni San Juan, chapter 3, verse 14, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "At kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangan itaas ang anak ng tao upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan." Ito'y isang uri ng typology. Ayon sa ikalawang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kabanata 3, mula sa talata 1 hanggang 2, "Tandaan mo ito," sabi niya, "magiging mahirap ang mga huling araw dahil magiging makasarili ang mga tao, sakim sa salapi, mapagmataas, mapang-insulto, masuwain sa magulang, walang utang na loob at hindi makadiyos." Close quote. Sa Catechism of the Catholic Church 2113 mentions many of our martyrs died for not giving up their faith in our Lord Jesus Christ. Kabilang na dito ang 2 Pinoy na sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod na ngayon ay kasama na ng ibang martir na nasa langit. Now, let us proceed to the second commandment. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos, dahil paparusahan ko ang sino mang gumawa ng ganoon. Close quote. Catechism of the Catholic Church mula sa 2142 hanggang 2155 prescribes respect for the Lord's name. Like the first commandment, it belongs to the virtue of religion and it governs our use of speech in sacred matters. Among all the words of revelation, there is one which is unique, the revealed name of God. God confides His name to those who believe in Him. He reveals Himself to them in His personal mystery. The gift of a name belongs to the order of trust and intimacy. For this reason, man must not abuse it. He must keep it in his mind in silent, loving, and adoration, and not introduce into his own words
except to bless, praise, and glorify Him. Zacarias 2:13 at Salmo 96:2. Maging tahimik ang tao sa presensya niya at awitan, purihin ang kanyang pangalan. Close quote. The second commandment forbids every improper use of the names of God, Jesus Christ, and the Virgin Mary, and all the saints. Promises made in God's name engage the divine honor, fidelity, and truthfulness. They must be followed with diligence. To do otherwise is tantamount to the misuse of God's name, and in some way, though indirectly, making God a liar. Ito ay nasa 1 John 1:10. Blasphemy is directly opposed to the second commandment. It consists in uttering against God, inwardly or outwardly, words of hatred, reproach, or defiance in speaking ill of God. The prohibition of blasphemy extends to language against His church, the saints, and sacred things. It is also blasphemous to make use of God's name to cover up malpractices, to reduce people to servitude, to torture, or put them to death. The misuse of God's name for personal gain provokes others to repudiate religion. Taking an oath or swearing is to take God as witness to what one affirms. It is to invoke the divine truthfulness as a pledge of one's own truthfulness. An oath engages the Lord's name, whom you shall serve Him and swear by His name. Deuteronomy 6:13. A false oath calls on God to be a witness to a lie. A person commits perjury when he makes a promise under oath with no intention of keeping it. Sa panahon ngayon at sa kulturang umiiral, kahit sa Kongreso o Senado, nagiging cheap ang panunumpa. Bakit kamo? Kasi dahil pabali-baliktad ang testigo, depende sa sitwasyon at kung saan ang ihip ng hangin. In the Sermon on the Mount, Jesus explained, "Narinig nyo na sinabi noong una sa ating mga ninuno, kapag ang tao ay nangako at nanumpa sa pangalan ng Panginoon, kailangan tuparin niya ito. Ngunit sinasabi ko sa inyo na kung mangangako kayo, huwag kayong susumpa. Huwag din yung sasabihin, saksi ko ang langit, dahil naroon ang trono ng Diyos. Sabihin mo na lang na oo kung oo, at hindi kung hindi, dahil kung manunumpa pa kayo, galing na yan sa dyablo." Ito ay nasa Mateo 5 mula 33 hanggang 34. Dumako na tayo ngayon sa ikatlong utos. And I quote, "Lagi mong tandaan na ilaan para sa akin ang araw ng pagpapahinga or the Sabbath day. 6 na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Subalit ang 7 araw ay para sa akin. Sa araw na ito ay huwag kang magtatrabaho. Kayo at ang inyong mga anak, mga aliping, lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop, ni ang mga dayuhang nakatira sa inyo. 6 na araw kong nilikha ang langit at lupa, ang karagatan at ang lahat ng nasa ilalim nito. Ngunit namahinga ako sa 7 araw, kaya't ito ay aking pinagpala at inilaan para sa akin." Close quote. Subalit, sa paglipas ng panahon, ang araw ng pagsamba or the Lord's Day ay nalipat sa linggo bilang unang araw ng muling pagkabuhay ni Kristo Jesus.
Narito po ang ilang mga dahilan. Ang mga sipi sa banal na kasulatan tulad ng nasa Lucas 24:1, and I quote, "Maagang maaga pa ng araw ng linggo, sa araw ng muling pagkabuhay ni Jesus, kasama ang 2 alagad patungo sa Emmaus." At sa talata 30 hanggang 32, and I quote, "Nang sila'y nagsalo sa pagkain, dumampot si Jesus ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos pinagpira-piraso at ibinigay sa kanila. Doon di nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus pala, na siyang estrangherong kasabay nila sa daan. Subalit siya'y biglang naglaho sa kanilang paningin at nasabi nila sa isa't isa, kaya pala nag-aalab ang ating puso." Samantala, bago po tayo magpatuloy, narito ang isang awit na angkop sa siping tinatalakay natin at nagpapatunay rin na nabuksan ang kanilang mga mata nang kinain nila ang banal na tinapay. Ang awit na pinamagatang "I Can See the Emmaus Road" by Steve Green. All at once he walked beside me, like he'd been there all along. Not a stranger, but a father who can sense when something's wrong. And he answered all my questions, and he understood my fears that somehow vanished now that he was here. Can't you see who walks with you? Can't you hear who speaks your name? Can't you feel something stirring in your heart? How his words ring strong and true, like a once familiar strain. Can the path we follow from now on be the same? I couldn't bear for him to leave me, so I begged him please to stay, spend the evening, a few moments before he went his way. Then like a host he stood and blessed me, broke the bread and poured the wine. Then I knew there was something there I recognized. Yes, I can see who walks with me. I can hear who speaks my name. I can feel something stirring in my heart. How his words ring strong and true, like a once familiar strain. And I know I'll never be the same. I can see. And from that moment
shining through. And for the first time in my life, I really looked into his eyes and saw eternity. And suddenly I knew. I can see who walks with me. I can hear who speaks my name. I can feel something stirring in my heart. How his word still rings strong and true, like a once familiar strain. And I know I'll never be the same. I can see. I can see. I can see. Tayo po ngayon ay nasa ikatlong bahagi na ng lesson number 9 ng Verbum Dei. Ako pa rin ang inyong Kuya Al Barretto na kasama nyo sa Himpapawid tuwing Huwebes ng gabi mula alas 8 hanggang alas 9. Kay Spirit, kabarkada at kasama nyong nag-aaral ng mga salita ng Diyos dito lamang sa DXGN 89.9 Spirit FM. Ang susunod ay makikita natin sa mga gawa, Kabanata 20, Talata 7. And I quote, "Ang unang araw ng linggo, kami nagkatipon upang magpira-piraso ng tinapay." Close quote. Referring to the celebration of the Holy Eucharist. Sa Colosas 2:16 hanggang 17, paalala ni San Pablo, "Kaya't huwag na kayong magpapasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa mga kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Ang mga ito ay anyo lamang na mga bagay na darating. Ngunit si Kristo ang katuparan ng lahat ng ito." Close quote. Kahit sa panahon pa ng lumang tipan, a foreshadowing of the changes was made known by Prophet Isaiah, chapter 1, verse 13b, and I quote, "Ako'y nayayamot na sa inyong mga pagtitipon. Kung pista ng bagong buwan at araw ng pamamahinga, ang mga ito'y walang saysay dahil sa inyong mga kasalanan." Ang ibig sabihin nito ay kahit tama ang ritual, kung lagi ka naman nagkakasala, ay wala ring kabuluhan ang lahat. The early church fathers compared the observance of the Sabbath to the observance of the rite of circumcision. And if the apostles abolished circumcision, so too the observance of the Sabbath. Ito ay nasa Galatians chapter 5, verse 1 to 6. According to the letter of Barnabas in 74 AD, and I quote, "We keep the 8th day, meaning Sunday, with joyfulness, the day also on which Jesus rose again from the dead." Close quote. Justin Martyr, an early Christian apologist in the 2nd century, says, "Di ba't sa unang araw ginaganap ang ating pagtitipon? At sa unang araw rin nagsimulang maglalang ang Diyos.
Mula sa kadiliman ay nagkaroon ng liwanag ang mundo. At si Jesucristo na ating tagapagligtas ay sa unang araw rin na muling nabuhay. Sa aklat niyang First Apology, chapter 67, taon 155 AD. At bukod sa mga komentaryo ng mga early fathers, mas higit na convincing ang mga salita ni Kristo Jesus sa Ebanghelyo nang sabihin niyang, and I quote, "Itinagda ang araw ng pamamahinga para sa tao, hindi ang tao para sa araw ng pamamahinga. Ang anak ng tao ay Panginoon ng araw ng pamamahinga." Ito ay nasa San Marcos 2, mula sa talata 27 hanggang 28. At dahil si Kristo Jesus ay Diyos, kung ano man ang sabihin niya ay dapat nating sundin. Otherwise, well, at sino naman ang susundin natin? Tayo po ngayon ay tutuloy na sa huling bahagi ng Exodo. Ang pagtatayo ng pansamantalang templong sambahan, ang kaban ng tipan, paglalagay ng mga gamit ayon sa Diyos, at ang mga tuntunin tungkol sa mga pari at paraan ng pagsamba. Ang guyang ginto at higit sa lahat, ang gawin ng Diyos bilang isang bansa, ang mga Israelita. This will cover chapters 25 until the end of Exodus in chapter 40. The tabernacle and the priesthood and the purpose of the tabernacle. The cloud on the mountain was only a temporary sign of God's presence with His people. Now that Israel was beginning a new era, God gave the people a tabernacle, or tent, as a permanent sign that He dwelt among them and was part of them. He was the very center of their lives. This tabernacle was known as the tent of meeting, for it was the place where God meets His people. It was also called the tent of the testimony, to remind people that within the ark were the testimony of God, the law that was to guide and to be observed by them. Yet, while God dwelt among His people, He also, in a sense, dwelt apart from them, for they continued to follow their sinful ways. The contrasts between the limitations of this old covenant and the perfections of the new covenant through Jesus Christ are presented in the New Testament book of Hebrews. But until God's purposes were fulfilled in the life, death, and resurrection of Jesus, the laws and ceremonies of the old covenant helped people to understand God and to understand themselves. God designs these laws and ceremonies as a way of showing His people, stage by stage, how He was able to forgive those who put their trust in Him. This revelation reached its climax in Jesus Christ, and on the basis of His death, God could forgive all who had faith in Him, even those who lived in the Old Testament. Romans chapter 5, verses 25 to 26, and Hebrews 9:15. We now proceed to the design of the tabernacle. The tabernacle was designed so that it could be transported in the journey to Canaan and set it up at camps along the way. Simply described, the tabernacle consisted of a wooden box-like frame, covered with a cloth and protected from the weather by a tent that covered the whole. In outward appearance, it was a tent, which is the meaning of the word tabernacle. The timber-framed structure hidden under this tent consisted of 2 rooms. The front was called the Holy Place and contained 3 pieces of furniture: a table,
a lampstand, and an altar for burning incense. A second curtain separated the holy place from the smaller rear room, which was called the most holy place or Holy of Holies. This room was the symbolic dwelling place of God and contained the Ark of the Covenant. This tabernacle tent was set in a large court surrounded by a fence. In this enclosure were two articles, the most important of which was an altar on which all the animals and food sacrifices were offered. The other article was a laver, or large basin, in which the priests washed their hands. The tabernacle was at the center of the camp, with the people's tents pitched in an orderly arrangement around it. The ark or the covenant box was made of gold, covered with acacia wood, measuring 2.5 cubits long, 1.5 cubits wide, and 1.5 cubits high. A cubit is about 18 inches. It was the only piece of furniture in the most holy place. Inside the ark were the two stone tablets on which the law was written, as a constant reminder to the people of Israel that God who dwelt among them was also their lawgiver. The rod of Aaron and the golden pot containing the manna were also placed inside the ark. The sacred part of the ark was its richly ornamented lid called the mercy seat. The two cherubims attached to the top of the mercy seat symbolize divine protection by God's angels. This mercy seat appears to be the visible throne for the invisible God. It was the place where God spoke with Moses and where the high priest made atonement for the sins of the people when he entered the most holy place once a year. Leviticus 16, 1-19, and verses 29 to 31, and Hebrews 9:7. Meanwhile, here is a song entitled Mary, Sweet Mary, that John describes as the Ark of the New Covenant in Revelation chapter 11 verse 19 to chapter 12 verses 1-2. Mary, sweet Mary, your heart overflows. Deep in the night, child, a babe is born. Sacred and holy, blameless and pure. Mary, sweet Mary, tonight your child is born. Mary, sweet Mary, so strong yet so frail, carried a baby sent to save the world. Wise men will seek him and find in him peace. Mary, sweet Mary, tonight your King is born.
His child. Blessed redemption is found in His eyes. All creatures great and small, He came for all. Mary, sweet Mary, tonight your Savior's born. Mary, sweet Mary, tonight our Savior is born. Tayo po ngayon ay nasa ika-4 at huling bahagi na ng lesson number 9 ng Verbum Dei. Sa ating pagpapatuloy sa madetalyeng pinagagawa ng Diyos, the table and the lampstand. These two pieces of furniture were placed opposite each other against the side walls of the holy place. They were made of wood overlaid with gold, and the vessels associated with it, used in the ceremonies of the holy place, were all made of gold. On the table were 12 small loaves of bread, called the presence bread, arranged in 2 rows of 6, a reminder that the whole of Israel and its 12 tribes lived constantly in the presence of God. God was their provider, and the bread was a fitting and constant acknowledgement of this before Him. Each Sabbath, the priests placed 12 fresh loaves on the table and ate the old loaves. Leviticus 24, 5-9. The symbolism of the presence bread can be explained now in our time. Ang kaibahan nga lang ay hindi na ito simbolo lamang. Dahil pagkaraan ng prayer of consecration, and this happens when the priest proclaims the words that Jesus uttered during the Last Supper. This is my body, and this is my blood. This most holy sacrament was instituted by Jesus Christ Himself in the new dispensation. At ito ang pinakasentro ng Biblia na mababasa natin sa San Juan Kabanata 6 mula 53 hanggang 59. The lampstand weighs about 35 kilograms, held 7 lamps, was made of gold and richly ornamented. Its trays and other sacred objects were also made of gold. This 7-headed lamp provided continual light in the otherwise dark holy place, and was tended by the priest morning and evening. Exodus 27, verses 20-21. We now go to the priesthood. Having outlined His plans for the tabernacle as the central place of worship for His people, God now provided further for the worship by instituting priesthood. The priests were responsible for the proper functioning of all matters connected with the tabernacle and its services. Until now, Moses had been not only the leader of the people, but also the go-between or mediator between the people and God. In the ordered religious life of the nation that was now being established, this function of people's representative in religious affairs was given to Aaron, who was appointed high priest, and his sons, who were the ordinary priests that assisted him, and only those of the same tribe of Aaron, the tribe of Levi, could assist in the practical affairs of the tabernacle,
such as its formation, maintenance, and transport. Priests were required to offer sacrifices on behalf of those who brought them. Hebrews 8:3. They also carried out daily functions connected with the overall tabernacle rituals, such as ensuring that the sacrifice was burning on the altar continually, keeping the lamp burning in the holy place, and offering incense on the golden altar. They were also tasked to teach the law of God to the people. Deuteronomy 31, verses 9 to 13, and also chapter 33, verse 10, and Malachi chapter 2, verse 7. Lagtawan na natin ang mga detalye sa kasuotan ng mga pari, ang altar at insenso, ang buwis para sa templo at iba pa. Tuloy na po tayo sa paggawa ng guyang ginto sa Kabanata 32. Nang tumagal si Moises sa bundok, ang mga Israelita'y nainip at lumapit kay Aaron. Sinang-ayunan naman ni Aaron at kinuha ang mga alahas ng tao at tinunaw. Ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng isang guya. Kumatay pa sila ng mga hayop at kanilang pinagsalusaluhan. Sila'y nagpakabusog, nag-inuman, at mahalay na nagkasayahan. Dahil dito, nagalit si Yahweh at sinabi kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inilabas mo sa Ehipto, sapagkat itinakwil na nila ako. Tinaligdan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto at kasalukuyang sinasamba nila ngayon. Alam kong matitigas ang kanilang mga ulo, subalit hindi ko akalain na magagawa nila ito sa akin. Kaya lilipulin ko silang lahat." Nagmakaawa si Moises kay Yahweh. "Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyong ituloy ang inyong balak sa kanila. Bababa ako at ako mismo ang haharap sa kanila." Si Moises ay bumaba mula sa bundok, dala ang 2 tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Nang malapit na si Moises sa kampo at nakita niya mismo ang guyang ginto na sinasamba ng mga taong nagsasayawan, nagalit siya at ibinalibag sa kanilang paanan sa bundok ang mga tapyas na bato at ito'y nadurog. Sinunog niya ang guyang ginto, pagkatapos dinurog niya ito ng pinong-pino, saka ibinuhos sa tubig at ipinainom sa mga Israelita. Hinarap rin niya si Aaron dahil sa pagkonsinti nito sa pagkakasala ng mga tao. Si Aaron ay nagmakaawa at humingi ng tawad. Inutusan ni Moises ang mga Levita at sinabing patayin ang lahat ng mga nagkasala, maging kapatid, kaibigan o sino man. At sinunod ng mga Levita ang utos ni Moises at may 3,000 katao ang napatay nila ng araw na iyon. Well, wala na po tayong oras para tukuyin ang ilang pang mga aral na sa aklat na ito. Abangan na lang po natin sa susunod. Samantala, pakilagay muli ang ating malayang panahon, diwa at damdamin sa presensya ng Panginoon natin para sa closing prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pinupuri ka namin, O Diyos na buhay. Isang malaking pasasalamat sa dakilang biyayang ipinagkaloob mo sa amin at sa lahat ng mga nakikinig sa himpilang ito. Bagamat naging mahirap ang ilang bahagi ng aklat para maintindihan namin, subalit ito'y magiging sapat kung ilalaan namin ang walang katumbas na pagsunod sa iyong kalooban para sa kaluwalhatian naming lahat. Santa Mariang Birhen, bukod tangi kang pinili ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo sa simula't sapul upang mamagitan sa amin at sa iyong anak na si Jesus. O Aba Ginoong Maria, napupuno ka sa grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Get to know stories of conversion and faith. Makinig sa Giya sa Pagtoo with your host, Brother Al Barretto. Thursdays, 8 to 9 in the evening, only here at 89.9 Spirit FM. Brought to you by Car Asia Incorporated, exclusive distributor of Mitsubishi Motors. Serving you for 37 years.